Lumaki ako sa bahay ng aking lolo mula nang maghiwalay ang aking mga magulang. Noong 11 taon pa lamang ako. Sa kanila na ako tumira. Panahon ng Amerikano nang itinayo ang bahay ni na lolo noong 1926. Sa lahat ng mga lumang gamit sa bahay, sa isang jukebox ako nahihiwagaan. May arko ito at iba't iba ang kulay ng mga ilaw. Electric Rainbow Cathedral daw ang tawag doon. Nakita ko sa internet na uso pala ang festive design na to para panandaliang malimutan ng mga tao ang World War II at ang nangyayaring Great Depression sa US. Tuwing kalagitnaan ng gabi, simula nang magkaisip ako, naririnig kong tumutugtog ang jukebox. Lagi ko noong naiisip na ito ang pampatulog ni lolo. Isang araw, nagpaturo ako kay lolo kung paano patugtugin ang jukebox. Hindi ko raw alam ang mga kanta doon. Kung sa bagay, tama naman siya. Kasi halos puro lumang kanta ang nandoon. Pero pinilit ko pa rin siya na ituro sa akin. Gusto ko lang naman malaman. Iba naman ang naging sagot niya. Si lolo talaga, ang daming palusot. Hindi na raw gumagana yon. Sabi ko, bakit naririnig ko tuwing gabi na tumutugtog ito? Hindi na niya ako sinagot. High school na ako. Noon ng isang gabi na late ako nang uwi. Nagkainuman ang barkada. Iyon ang unang pagkakataon na umuwi ako pasado 12:00. Pagkapasok ko pa lamang ng tarangkahan, narinig ko ang tugtog ng jukebox. Kay A Yellow Ribbon na naman, halos ma-memorize ko na ang kantang yon dahil paulit-ulit na tinutugtog ng mahiwagang jukebox ni lolo. Naalala ko tuloy ang kwento ni mama tungkol sa love story ni na lolo at lola. Sa isang pansiteria daw sa Quiapo, nagkakilala sina lolo at lola. Nang mauso ang jukebox sa Pilipinas noong 1960s, madalas nang patugtugin ni na lolo at lola ang Tay A Yellow Ribbon sa jukebox ng pansiteriyang yon. Ito raw ang team song nilang dalawa dahil kinanta ito ni lolo kay lola isang gabi bago siya tinawag para lumaban sa mga Hapon noong World War II. Nagtali pa raw si lola ng dilaw na laso sa haligi ng bahay nila. Ang pangako ni lolo, babalik siya kapag natapos ang gulo sa bansa at siya ang magkakalag nito pagkatapos ng digmaan na siya naman niyang tinupad. Tinanggal ko ang aking sapatos para walang makarinig ng aking mga yabag. Dahan-dahan akong pumasok sa loob ng bahay. Natigil ang aking hininga sa aking nakita. Sina lolo at lola nagsasayaw sa sala. Kinusot-kusot ko pa ang aking mga mata. Hindi maaari. Patay na si lola. Hindi ko na nga siya naabotang buhay. Sa malaking picture sa sala ng bahay ko na lang siya nakikita. Unti-unting naglaho si lola sa aking paningin at naiwang
nag-iisa si Lolo. Matamis na matamis ang ngiti, patuloy na nagsasayaw. Hindi na ako gumalaw sa aking kinatatayuan. Maya-maya pa, parang automatiko na namatay ang jukebox at pumasok na si Lolo sa kanyang silid. Pagkalipas ng ilang buwan, kinulit ko si Lolo. Tinanong ko siya kung bakit merong kaming jukebox sa bahay. Di ba ang jukebox kadalasan nasa beer house o mga tindahan? Wala namang bakas na naging beer house o nagkaroon ng tindahan noon sa bahay natin. Sabi ko pa. Pero ayaw talagang patulan ni Lolo ang pangungulit ko. Huwag ko na raw pansinin ang jukebox. Pero dahil curious nga ako, nag-research ako. Inurilat ko ulit si Mama. Kinuwento niya isang araw habang kumakain sila buong mag-anak sa pansiteria. Tumutugtog naman ang Thai Yellow Ribbon sa jukebox. Alam na raw ng mga waitress doon. Pag dumating sina Lolo at Lola, automatic na rin ang pagtugtog ng theme song sa jukebox. Pero nabahiran ng dugo ang araw na yon nang may dumating na lalaki. Tinutukan nito ng baril ang lalaking kumakain sa kabilang mesa. Biglang tumayo ang lalaking kumakain at pinag-agawan nila ang baril. Nagkagulo na sa pansiteria. Kaagad inilayo ni Lolo sina Mama sa kasamaang palad. Nang maiputok ang baril, si Lola ang natamaan. Sa pagkamatay ni Lola, labis ang naging pangungulila ni Lolo. Naging libangan na nito ang pagbisita sa pansiteria at pagpapatugtog sa jukebox doon. Dahil naman sa gulong nangyari sa pansiteria, may bihira na ang customer, kaya napilitan ang may-ari na isara ito. Binili ni Lolo ang jukebox sa may-ari. Nasa kolehiyo na ako nang pumanaw si Lolo. Napagpasyahan ni na Mama na ibenta na lamang ang mga lumang gamit sa lumang bahay. Minsan, naisipan kong silipin ang jukebox ni Lolo na binili ng isang antique collector na may shop sa Cubao. Buong buo pa rin ang jukebox. Kwento pa nga na si Q. Sa naturang shop, minsan daw ay sa kalagitnaan ng gabi, naririnig niyang itong tumutugtog.